gulang na batang babae ang sinamahan ng kanyang ina sa himpilan ng pulisya upang ipagharap ng reklamo ang isang manyak na kapitbahay na nangmolestya at nanggahasa sa kanya sa bayan ng Saragosa. Swak sa kulungan at nahaharap pa sa kasong rape in relation to RA 7610 ang sospek na si Jesus Espino E. Santiago, 60 anyos ng Barangay San Isidro ng naturang bayan. Batay sa inisyal na investigasyon ni PO3 Roda Rabilas ng Women's and Children Concerned Desk, alas 7 ng gabi nang maganap ang insidente sa loob ng bahay ng sospek sa naturang lugar. Base sa salaysay ni Angel, hindi tunay na pangalan, naglalakad siyang mag-isa sa bakanting lote malapit sa bahay ng sospek nang dumating ang kanyang kalaro na si Carlos at itinulak siya sa loob ng bahay ng sospek. Ngunit pagpasok doon, sinimulan ng hubaran ng pang-ibabang saplot ang paslit at isinagawa ang panghahalay. Pinabili po kasi ako ni mama ng pagkain. Tapos po binigay ko kay ate po yung pagkain. Tapos po pinagalitan ako ni mama, natatakbo po ako. Pinatay po yung ilaw ni Kuya Carlos. Tapos pinasok po ako sa bahay nila. Tapos po labas na po kami ni Lola Tasha. Tapos kumuha po na sa pinangkarton. Tapos hiniga niya po ako, hinubuan po ako ng short. Tapos din siya po, hinubo din niya po ang short niya. Nahuli sa akto ng ina ng biktima ang sospek na nakapatong sa kanyang anak. Di umikot po ako sa kabilang bakod nga po sa kapitbahay niya. Kasi malayo nga kami doon konti. Lumipat po ako sa kabilang bakod na nagdahan-dahan po ako na palapit sa kanila. Na parang ako may basta kitang-kita ko po, andun po sila pala yung anak ko po. Nakita ko po, nandun po yung anak ko na nakapatong po si Tasyo po sa anak ko. Tapos po, kinuha ko na po yung anak ko doon po sa kabilang bakod. Tapos po, inuwi ko na po yung anak ko sa bahay. Umiyak po ako, bakit? Tapos sobrang galit ko po, hindi ko po napigilan sarili ko, umuwi po ako sa bahay. Lumabas po ako, naghihiyaw po ako na bakit ginawa niya sa anak ko. Minura ko po siya. Sabi ko po, tagina mo, parang apo mo na ka, kuya, ba't nagawa mo sa anak ko yon? Pansamantalang isinailalim sa pangangalaga ng DSWD si Angel upang mailayo sa kanilang lugar at dumaan sa counseling. Mainam din po yun kasi marami pong sabi-sabi na yung pong angkan ng gumawa po sa kanya na yan, gusto pong bayaran para mailayo na rin po natin yung ganong sitwasyon po para maiiwas na rin po natin yung pamilya. Kung wala na puro yung bata, maisip nila na hindi na po yung pamilya ang kanilang kausap, kundi yun pong sa DSWD na po. Samantala, arestado ang isang construction worker matapos mahulihan ng pinatuyong dahon ng marihuana sa lungsod ng Cabanatuan. Nakilala ang sospek na si Jenry Avila E. Aquino, 44 anyos at residente ng Barangay Atate, Palayan City. Ayon sa impormasyon, dahil sa hinihinalang gumagamit ng marijuana, ay hinalughog ng mga gwardya ang mga gamit ng 3 construction worker ng Gramco Building sa Barangay San Juan Acpa, Cabanatuan City. Natagpuan sa backpack ng sospek ang 2 pakete ng marijuana fruiting tops. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong bantay krimen, Larissa de Guzman.